Good morning mga kalingap, ito po si Kalingap Alvin. Pupunta po si Kuya Robin, hindi siya nakasama sa misyon. Dahil po ata dun sa sobra siyang, kaya po nagkalagnat po si Kuya Robin. Puntahan ko po, dinalan ko po siya ng prutas mga kalingap. Ang daming prutas po yan para gumaling na si Kuya Robin at makasama na ulit sa misyon. Tara po, dito na po tayo, malapit na. Man, ay teka, sige, God bless. Sukjot, yung grabe sukjot. Tawa mo na sukjot ah. Ba't nandito? Nasaan si papa mo? Grabe. Ate Pia. Kumusta po si Kuya Robin? Opo. Kagabi po, kumusta siya? Ay, sobrang lagnat. Ay, mataas yung lagnat siya kagabi. Oo. Ano daw po yung dahilan? Siguro natakot yan nung muntik ng malunod. Oh, po. Sobrang kabahan siguro. Ganyan yan pag kinakabahan. Oh, bless ka, bless. Oo. Nasaan sa... Tsaka puntahan ko po ate, si Kuya Robin. Sige po. Kuya Robin! Ganda talaga ng motor ni Kuya Robin. Oh, wow! Ang linis talaga ng bahay, Kuya Robin. Oh! Kuya Robin! Ala! Kaya, musta kaya? Kumusta ang pakiramdam, Kuya Robin? Okay lang medyo. Kaso lang, parang sobra ng nakabahan. Parang wala yung ko, parang hindi ako pursa sa katawan ko. Nahihilot ako kanina. Pahilot ka. Para tanggal yung ko. May dala akong prutas sa'yo, Kuya Ay, Robin. Madami yan, oh. Madaming prutas yan. At siyempre, Maraming salamat Kuya Alvin. Na talaga pag sa Kalingap, hindi talaga kahit partner hindi pwede binabayaan siyempre. Salamat Hindi- Kuya. hindi lang Pasensya sa- na Kuya, hindi ako nasama kanina eh. Hindi lang sa Nahiya. pagiging vlogger, kundi tunay na kaibigan. Tama po. Kasama na yung video kasi vlogger. Maraming. Pero totoo yan, galing yan sa puso namin. Maraming salamat Kuya. Ramdam ko na din yun kahit naman siyempre na tinatunayan natin yun na sa isang tao. Kahit saan. Yung video siyempre kailangan na para makikita naman din ng tao kung kaano ka mga yung lapit na puso natin sa isa-isa, di ba? Kaya yun Kuya, talagang Kumusta na ang pakiramdam mo, Kuya Robin, ngayon? kagabi sobra na talaga Kuya lagnat ko. Hindi ako na paghahawak ko yung cellphone tapos nahulog sa piyaan ko. So hindi ako natulog kagabi. Na pag ko, yung paa ko parang may kurente na ganito. Sabi ni kanina si Lolo, tinatawag ko sa kanya, sabi ko punta na dito para mahilot. Kaya panghihilot niya, lang sa yung kabahan ko na pag sa punta sa taas, naglabas ako. Doon daw yung nagalaw yung tapos pasma pa. Sobrang pagod. Kaya kaya yun na sabi ni Lolo eh. Kasi yun na yung doktor namin dito pag may problema yung bata. Doon ko na dinadala. Marunong siya maghilot. Para mahilot. Kasi magaling yun na hilot ay. Si Lolo Sanville sa Tagatungon. Kaya, nasundo ko lang dun sa isang bilas ko. Sabi ko sundo mo. Para dito na hilot. Ngayon, Kuya Robin, anong nang pagkatapos ng hilot? Ayun na yung medyo mag-aana. Pero kanina hindi ko kayang tayo ako. Hindi. Pag pinapursa ko, parang wala. Talaga na, Kuya? Sobrang hindi pabata yung Oo, hanggang na yun, sabi niya ni Lolo, medyo unti-unti yan tanggal yung matigas mo dito sa kasi kinakabahan ka. Oo. Parang sabi ko, Lolo, kaba mo, sabi ko, Lolo, baka pasok yung tubig sa tiyan. Kasi ilang beses nalunod ako eh. Mga siguro ito, 4 na eh. Pag 5, sabi ko na si Kuya Ed eh. Kuya Edo, sabi ko. Damay pa sana si Ed. Diba?
Kasi ngayon, nagkakahilot ako, medyo okay ako. Dating na yung kapatid ko. Nagdating na siya. Mamaya ko. Kaya, hindi ko alam kung paano ko na-vlog sila. Yung na-spray sa daw sila si dalawa eh. Dalawa niya na-spray sa akin mamaya. Hindi ko alam kung anong surprise niya sa akin. Kaya hintay ko lang. Pag-pray din kita, Kuya Robin. Ay, salamat ko. Pray muna ko. Let's pray. Father God in heaven, I pray for Kuya Robin, Lord, let the healing power, let your healing, Father God, and I rebuke all the works of the enemy. I rebuke all the works of Satan. I rebuke all the bad spirit in his body. I command to leave, Lord. I command only the Holy Spirit, only the healing will manifest in his body. I declare and we claim the healing, complete healing in his body. In Jesus' name, amen. Amen. Salamat kuya. Napapunta ka dito na sinatalaga. Pray din kita para kasi pag mga ganun, may spiritual din yan eh. Spiritual kasi yung kaba. Oo nga po, para matanggal. Kasi talaga, tinatakot talaga ako sa ano. Pag naabot na kuya dito sa tubig ko, para wala akong hangos. Basta, kahit hindi pa abot sa ilong. Hindi. Kapag abot na parang yung ano ko si dibdib po, para ganun. Grabe yung kaba. Kabahan. Kaya yun. First time mo ba Kuya Robin maano? Nalunod? Oo. Oo. Ay, kaya pa. First time yun. Kasi doon sa India na ano. Kasi dito, sa Salog, mababaw lang. Di ba yung liguhan natin? And hanggang dito lang inabot eh. Kaya kaya ko. Pero pag doon, ay baka ano, hindi ko na naabutan si ano eh, yung alalim. Kaya hindi ko intindihan kung paano po mataas kasi di ba pag tamahan ka na sa lupa, pwede ka na push sa baba para punta sa taas. Eh wala ako kuha eh. Lalim na maray siguro 10 feet o 12 feet ganun. Lalim yun. Pero talaga ano ko. Kita ko pati sa mata mo parang nanamlay yung mata mo. Doon pag nanulunod. Pero hindi talaga ako marunong mga langoy. Mag-practice tayo. Bawal kasi kapag ang ano dyan, bawal mong ibaba yung paa mo. Hahanapin mo yung ano, yung mababaw. Kailangan nakaganon ka para makapunta ka din sa kapangilid lang ano. Practice ako dyan sa babaw lang para kung hindi kaya, may papabaanuhan muna. Kasi pag ganyan na practicean, baka talaga tuloy. Kasi madami pa tayong pupuntahan na ilog. Madami pang langoy yan. Kailangan mag-practice. Kailangan na nga eh. Uy, Sukjut, bless. Bless na. Ang taba-taba na ni Sukjut. Taba nga. Ang yaman na ni Papa niya eh. Hindi naman lang kuya sa ano, mayaman. Mayaman sa puso. Mayaman lang sa puso. Isa pa ba kasi kahit dati pa hindi ko sila nang pinabayaan tapos binabigay ko sila ng pagkain na yung tama. Ngayon lalo na, 'di ba? Kasi gusto ko kain na sila kain eh. Ngayon duty ko naman si Pia, sabi ko pag umaga ano, labunan mo ng mga itlog kahit walang tinapay, okay na labunan mo ng itlog para sa kanila. Kaya medyo taba na sila. Kasi tuwing maaga kain sila dalawa-dalawa, mga isa-isa itlog. Kaya ayos na sila na yun. At malulusog ng anak mo kaya. Kaya salamat ako sa Diyos para kahit paano may ayos namang trabaho. Ang ganda na ng bahay, ang ganda ng kortina. Salamat din ako sa kay Klingap, kay Klingap Rab. Mas lalo naman sa para bilang sa magulang natin sa lahat. Si Tual Santos Matubang, si Ate Edna. Ayun po. Salamat ako sa Diyos. Salamat ko din sa kanila. Pero kahapon, pararamdam ko na wala na sa buhay ko. Kala ko katapusan mo na kayo, Robin. Oo. Pamira. Talaga naman ko yan, nakahapon kala ko tapusan. Tapos pag nagtihinda ko kagawin, sobra na ako. Ayun, isip-isip mo. Sabi ko, paano naman yan, bata, kulunod ako. Grabe. Kaya Ang sabi nga ni Ian ay ano pa daw? Hindi, yung iba pa daw ay nahihimatay. Pero at least ikaw okay ka na ngayon. Pero talaga naman grabe talaga na nangyari kahapon. Pero okay lang yun kasi hindi naman ako hindi naman sila nagpilit kung ano naman. Pero siyempre susunod dapat ako po sana, no? Pero
Pero sunod, dala na lang ako salvavida para Practice na muna tayo. sunod sa Oo. salvavida na para hindi na nangyari yun. Practice tayo sa mababaw. Opo, pwede rin. Kisa atlas na-aaral ko na yun kung paano na. Talagang naisip mo na, kala mo na katapusan mo na. Oo, kuya, talaga. Totoo yun. Kaya pala sobrang ano ka. Yun, galing din, di ba na dati kuya napapunta kami ng Legazpi, hindi ka nasama noon. Nasama naman si Kuya Bal. Punta kami na sa immigration. Noon, nagkabahan din ako dahil sabi ko, pag ako nakukulong, paano na si bata? Hindi sila mapayag. Tapos Pero, nagkalagnat ka din. pero tindihan ko naman. Kakaisip din ako kung nasama naman ako na si Kuya Bal, hindi naman siya binabayaan. Pero yung kabahan, di ba? Kaya pag uwi ako, 7 days na ito na hindi na nahali si lagnat ko. Pero na yun, medyo ano na, recover na kasi nahilot. Tsaka pinag-pray din natin. Opo. Pray lang. Pray. Lagi ka lang mag-pray. Opo. Hingin mo sa Lord yung peace. Para makarecover din yung katawan mo. Payak mo pa rin Kuya Robin. Kuya Robin, pagaling ka at para makasama ka ulit sa mission. Opo. Siguro kung hindi po kamo pa kaya bukas, di siyempre si Hindi, Kalinga Prab. pupunta naman sila ng Kuya Kalinga Prab dito. Ay, bukas? Bukas na? Mabasita daw sila sa akin, papakamustahin. Pero surprisahan ko din sila nandito si kapatid ko. Oo. Pupunta sila dito. Hindi ko alam. Pero hindi muna ako pupunta doon dahil nasama ko muna maluto kami. Tapos para handa namin para sa kanila. Kuya Ram. Kuya Robin, pagaling ka. Pray ka lagi. Siguro ang pinakagamot yan, prayer. Opo, pray lang yan talaga kuya. Prayer. Kasi pag gamot, hanggang Katawan ngayon, lang. matigas pa yung ano ko. Yung tiyan ko. At isip ko baka pasok yung ano, tubig. Kaba lang pala yun. Kaba lang. Si Kuya Robin. At magpapalam din ako. Pagaling ka. Ngayon. Oo, pagaling. Pero, Practice tayo. Practice Next muna time, tayo. practice tayo sa mababaw. opo. Ako mga kalingap, magpapalam muna kami saglit. Kinamusta ko lang po si Kuya Robin. Nilahan ko po siya ng prutas niya. Maraming salamat Ganyan po kuya. kasi ang pagmamahal ng kalingap. Maraming salamat kuya sa sa prutas. Ang dami na ito ay. Kung baka sinasukyot kasi medyo Takaw. takot. Tama. Sige po, maraming salamat mga kalingap sa panonood. God bless po sa ating lahat. Thank you Thank po. you po. Subscribe po ng aming channel, Kalingap Alvin. Si Indiano Bicolano. Kina Kuya Val din po. Opo. At Kalingap po. Tama po. Salamat po. God bless po. Mga kalingap,